Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, pagdating ng anak ng tao sa kanyang kalwalhatian, kasama ang lahat niyang mga anghel, uupo siya sa maluwalhati niyang trono. Dadalhin sa harap niya ang lahat ng bansa at parang isang pastol na inihihiwalay niya ang mga tupa sa mga kambing. Gayon din niya paghihiwa-hiwalayin ang mga tao. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanan niya at ang mga kambing sa kaliwa. Sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, halikayo, pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa sa simula ng daigdig. Sapagkat nagutom ako at inyong pinakain, nauhaw ako at inyong pinainom, naging dayuhan ako at pinatuloy niyo ako. Nang ako'y hubad, dinamtan niyo ako. Nang may sakit ako, binisitan niyo ako. Nang ako'y nasa bilangguan, dinalaw niyo ako. At itatanong sa kanya ng mabubuti, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom at pinakain? Nauuhaw at pinainom? Isang dayuhan at pinatuloy? At walang suot at dinamtan? Kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at nilapitan? Sasagutin sila ng hari, talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang gawin nyo sa isa sa maliliit na ito na mga kapatid ko, sa akin ninyo ginawa. Pagkatapos ay sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa niya, mga isinumpa, lumayas kayo sa harap ko papunta sa apoy na walang katapusan na inihanda para sa Diablo at sa mga anghel nito, sapagkat nagutom ako at hindi niyo ako binigyan ng makakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom, naging dayuhan ako at hindi niyo pinatuloy, may sakit at nasa bilangguan at hindi niyo binisita. Kaya itatanong din nila, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom, nauuhaw, dayuhan, hubad, may sakit o nakabilanggo, at hindi ka namin pinaglingkuran? Sasagutin sila ng hari, talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang hindi nyo ginawa sa isa sa maliliit na ito, hindi nyo ginawa sa akin. At pupunta ang mga ito sa walang hanggang parusa, hanggang sa walang hanggang buhay naman ang mga makatarungan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Hindi pa tapos ang kwento. Mahilig ka ba manood ng teleserye? Noong uso pa ang comics, may paborito ka bang sinusubaybay ang kwento? Marahil hindi mo gaanong napansin, pero sa loob ng isang taong nagdaan, sama-sama tayong sumusubaybay sa pinakamagandang kwento na maaaring marinig ng tao. Hindi ito katang-isip lamang, kundi totoong nangyari. Ito ang kwento ng buhay ni Jesucristo na ipinahayag sa misa araw-araw at masinsing ipinapaliwanag ng pari lalo na sa araw ng linggo. Sa linggong ito, matutunghayan natin ang pagwawakas ng kwento ni Jesus. Hindi tayo mabibigo sapagkat maganda ang pagtatapos. Iluluklok si Jesus sa trono. Mapapalibutan siya ng mga anghel. Magtitipon sa harap niya ang lahat ng tao. Kulang na lang ay luwiswis at mga paputok para enggrande ang lahat. Kay gandang panoorin. Maganda na nga sana ang ending, pero may isang bagay sa kwento na maaaring bumagbag sa atin. Hindi pala teleserye lamang ito o kwento sa comics na pagkatapos panoorin o basahin ay ititiklop mo na at kakalimutan. Ibinibilang kasi tayo sa kwentong ito. Oo, ikaw at ako ay tatayo sa harapan ng Diyos sa aganapan ng panahon. Kasama natin ang lahat ng tao at kabilang tayo sa pagbubuko din ng Diyos. Maaari tayong mapunta sa kanyang kanan na parang mga tupa o di kaya'y sa kaliwa na parang mga kambing. Kaya titignan natin mabuti. Hindi pa nga talaga tapos ang kwento. Oo nga't panalo si Jesus dahil ipinakita niya na maaring maghari ang pag-ibig sa kapwa kahit sinasaktan na siya ng hanggang sa kamatayan. Oo nga't panalo si Jesus sapagkat dinaig niya ang kamatayan at muli siyang nabuhay. Subalit ang mahigpit niyang bilin ay huwag nating pagkaitan ng tulong ang mga taong minamahal niya. Kung nais nating mapabilang sa kaharian ni Kristo, kalingain natin ang mga taong minamahal niya. Sila na mga may hina, mga may sakit, nagugutom, nauuhaw, dayuhan, walang maisuot at mga bilanggo. Tandaan natin, ang kaharian ng Diyos ay makikita natin ng kumpleto o ganap sa kabilang buhay. Subalit ito'y sinisimula ng ipunla ni Jesus nang maghasik siya ng pagmamahal dito sa lupa. Umaasa siyang itutuloy natin ang paghasik ng pag-ibig sa kapwa ayon sa halimbawang ipinakita ni Jesus. Umaasa siyang itutuloy natin ang magandang teleserye ng buhay ng kanyang sinimulan. Humantong sana ito sa happy ending sa kalangitan. Sa ating mga kamay nakasalalay ang magandang kaganapan ng kwento ni Jesus sa buhay natin. Abangan ang susunod na kabanata.